Yun mga Aji, Gagambino, masbate natin. Pakita ko lang sa inyo mga Aji ha. Meron tayo ditong masbate. Kumuha ko ng 10 piraso mga Aji. Masbate, kawayan mga Aji. Ito, masbate natin to. Versus dito, gabaldo natin nagagamba mga Aji. Yan o. Nangitlog kasi to. Ewan ko kailan nangitlog yan mga Aji, hindi ko napansin. Basta ito yung masbate natin mga Aji. Pakita ko naman sa picture. Una, shoutout muna sa inyong lahat. Yan mga Aji. Yon, saka shoutout nga pala kay Mark XD. Saka kay Donis. Yan, yung lion mo Brad. Thank you. Go! Thank you sa laging pagsuporta sa atin. Saka sa laging panonood. Game. Last game natin to, mga payat mga Aji, pero ang haba ng mga galamay, oh. Kitang-kita. Galit na galit to. Oh, game. Nako. Patay na mga Aji. Gilid tayo para makita nyo mga Aji, oh. Nako, laglag yung masbate mga Aji. Mahabol yung masbate, oh. Kitin na natin to mga Aji. Galit na galit yung masbate mga Aji. Matatapang pala talaga pag masbate. Oh. Tumakbo mga Aji. Pinagat sa likod. Huwag mong munang bitawan yan. Makakawala yan. Mga Aji. Gilid. Para makita nyo mga Aji. Kasi puti yung sa likuran natin. Iba talaga lumaro din pag masbate mga Aji. Sabi kasi nung nag-ano sa akin, matapang daw pag masbate. Kaya yan. Kumuha tayo ng 10. Grabe, kawawa yung gabaldon natin mga Aji. Ayan, oh. Hindi kinaya. May kagat din sa likuran yung masbate mga Aji. Meron, maliit. Wala na to mga Aji, patay na to. Oh mga Aji, oh. Yan lang mga Aji, ganun yung laruan nito talaga. Uy. Yan na, hindi makuha mga Aji. Hirap kunin ah. Yan, pakitala natin mga Aji. Yan yung masbate. Yan oh. Talagang kinain niya ng mga Aji. Yun lang, yun muna yung last fight natin ngayong araw na to mga Aji. Late upload do. Thank you sa panonood. God bless sa inyong lahat. Sana nag-i-enjoy kayo. And yung mga aspiring vloggers dyan na ngayon pa lang nag-uumpisa, suportado kayo ni Gagambino. Sana gawin nyo lang yung passion nyo mga Aji. Tapos enjoy nyo lang. Huwag kayong mainip sa process na to. Kasi, ano ba? Kasi mahirap talaga yung ganitong proseso. Pero enjoy na natin mga Aji. Yun lang. God bless sa inyong lahat. Much love and respect.